Samantala, sa hinabahaba ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Duterte, nakulangan pa rin ang ilang mambabatas sa kanyang mga tinalakay na issue sa kontrasona ni Congressman Edsel Agman. Binatikos niya ang di manoy hindi natupad na pangako ng Pangulo, katulad ng pagwawakas sa contractualization. May report si Jamsi Sante. Dalawang oras ang itinagal ng State of the Nation Address ni Pangulong Duterte at sa hinabahaba ng talumpati, nakulangan pa rin ang ilang mambabatas. I wish the SONA had included policies which are designed to generate jobs. Sana nabanggit niya na gawing priority bilang emergency powers. Kasi kaalyado naman niya yung mga kasama ko eh. So kung sinabi niyang prioridad ito, ipapasa ito dahil matagal ko nang tinutulak ito. Na-disappoint ako na hindi nabanggit yung libreng tuition sa ating state universities and colleges. Even though hindi nabanggit ito ngayon, I'm hoping mapipirmahan pa rin ito at some point. Si ARMM Assemblyman Zia Alonto Adyong, nais daw sana makarinig ng plano ng Pangulo sa mga apektado ng gulo sa Marawi. So I was really waiting for the President to really dwell on how do we, you know, facilitate the safe return of our evacuees, to go on with the early recovery plan, and then move towards the rehabilitation plan of Marawi City. Kabilang sa itinulak ni Pangulong Duterte sa kanyang SONA ang pagsasabatas ng kanyang tax reform program. Kasama dito ang panukalang ibaba ang personal income tax. Pero kaakibat niya ng ilang kontrobersyal na probisyon gaya ng pagpataw ng buwis sa mga produktong petrolyo. Pasado na ang tax reform package sa Kamara, kaya inadyok ng Pangulo ang Senado na ipasa na rin ito. Ayaw ma'am ng pakpak. Wala, pati si ano, wala. They are not clapping, so maybe si Anggara ayaw rin mag-clap. Bantay ka lang sa eleksyon, tignan mo. Sa 2019 matatapos ang termino ni Senador Sonny Anggara, chairman ng komite na tumatalakay sa panukala. Naglalabi yung presidente, yun ang gusto niyang ipasa ng Kongreso, di ba? So gagamitin niya yung lahat ng nasa ano niya, nasa kapangyarihan niya para whether it's to convince you to, di ba? Lahat yun, gagamitin. Oh, to coerce. Di ba? Di na siguro tayo nagagula sa tagal na sa politika, di ba? Isa pang itinutulak ng Pangulo sa Senado, ang death penalty bill, pasado na sa Kamara. Sa pakipag-usap ko sa kanila, parang sa karamihan sa kanila, mukhang hindi, mukhang mahirap ilusot in spite of the encouragement mentioned by the President. Kuwestiyon din ng Pangulo ang kredibilidad at moralidad ng kanyang kritiko na si Senadora Laila De Lima na nakakulong ngayon sa akusasyong may kinalaman sa droga. Sagot ni De Lima, wala siyang pakialam kung tingin ni Duterte ay wala siyang kredibilidad. Ang mahalaga raw ay ang opinyon ng mga disenteng tao at nanindigan siya na siya'y inosente. Banat pa ni De Lima, tingin ba ng Pangulo meron itong moralidad at kredibilidad matapos ang anyay basurang talumpati nito? Tulad ng mga dati niyang talumpati, ilang beses nagbiro si Duterte sa kanyang SONA kahapon. Tumawa naman ang ilang manunood, pero para kay Senador Risa Hontiveros, may mga hindi tamang lugar para sa pagbibiro. Hindi biro ang patayan. Hindi biro ang kawalan ng due process. Titirahin mo na lang ang isang suspect. Hindi biro bang pabastos sa babae? Sang-ayon naman sina PNP Chief Rona de la Rosa at Defense Secretary Delfin Lorenzana sa pagbuwag sa CHR. Sabi ni Bato, pagsalbahe ang pulis, may CHR man o wala ay posible rin itong gumawa ng masama. Siya na raw bilang PNP Chief ang didisiplina sa mga tiwaling pulis. Kumbensido rin si Lorenzana na hindi na kailangan ang CHR. I'm just being practical. I'm just being practical. With or without CHR, we can do our job properly without violating the human rights of the people. With or without them, we don't need them to watch over us. Funding checks and balances, sir. Well, I will check and I will balance the PNP. But there are practical reasons for advantages of the Human Rights Commission. Sa tingin ko marami ding disadvantage. Like sometimes people are prevented from doing their job because they are so afraid of the consequences of their of the Human Rights Commission's actions against them. Sa kontrasona naman ni Representative Edsel Agman, binatikos niya ang umano'y hindi natupad na pangako ng Pangulo tulad ng pagwawakas sa kontraktualisasyon. Tutol din ng kongresista sa tax reform package dahil lalong tataas ang presyo ng mga bilihin. Ang problema sa traffic, mas lalo raw tumindi. Maging ang kampanya kontra droga, sa halip daw masolusyonan ng problema, ay lalo lang lumalala. His violent campaign may be popular because people mistakenly view it as a peace and order drive.
but it is errant, improvident, unlawful, and derogates human rights. Yes, we have a drug problem, but the president's violent solution aggravates the problem. Sa kabila ng puna, mayroon din naman dambuting nagawa ang Pangulo. Pinuri niya ang tulad ng pagsuporta nito sa reproductive health law, gayon din ang mga infrastructure projects na itinuturing ng Pangulo na Golden Age of Infrastructure. Samantala, umani ng batikos ang pagdidirek ni Brillante Mendoza sa ikalawang sona ni Pangulong Duterte. Kung may natuwa sa kanyang mga creative shot, mayroon din namang hindi ito nagustuhan. Sabi ni Mendoza, iginagalang niya ang opinion ng iba. Alam daw niyang hindi rin niya kayang mapasaya ang lahat ng tao. Ang mahalaga raw sa kanya ay kontento ang Malacanang sa kanyang trabaho at napasaya niya ang Pangulo. James Sante, GMA News.